content for today's video. Yeah, the monkey from Canada is also today. Okay. So we have a challenge today. Here we go. Okay. This is our challenge for today's video. What is that? Yan. Okay? Bibi Tina and Miya, you will open. Open, isa-isa. Layer by layer. Layer by layer the baby. Yan nga guys, nagsisimula ng ang challenge ng mag-ina. Galing mo muna yan lahat. Layer nga by layer. Galing mo muna yan lahat. Tagaling mo na layer ba? Ay! They will remove, guys, our challenge. They will remove this. Bag by bag. Okay. Oh, no using of cutter. Only hands. Pinuha ko lang. Layer by layer. So ito na nga guys, nag-effort na match ang birthday celebrant natin para buksan ang kanyang sorpresa. Kaya abangan nyo na. Ano mag-isip? Tayo tayo nito pag hindi tayo parehas. Tayo manalo, bibi. Come on! Come! Help pa mana! Help pa mana! Help pa mana! Another one! Hala! So ito na nga guys, nagsimula na ang challenge ng birthday celebrant sa pag-unbox ng sorpresang ito. Kaya natatawa na lang ako habang nanonood sa kanila. Pero tingnan natin. The second one. So many everything here. Wow! Kasi yan, teka mukha mo, baby. CN! With that. I love it! Hello! Happy? Ay, sabihin mo. Thank you. Meron ba sabihin mo? Give mo. Wow! Okay, this one. While that he open the everything na. So ito na nga guys, nagsimula na sila sa pag-unwrap ng isang gift. Grabe, nabot ng 3 minutes ito kaya pinas forward ko na baka mainit kayo. My date is now losing you. Maono, like bibi. Wow! Beauty of my dream. Wow! Oh, yan na there. Hindi pa. Bag! Bag! Oh, pangalan ko talaga to. Ayaw munta. Mama! Miya! Miya! Ano ba pina? Swimming pool. Ano ba ako? Hindi tinawag sa tikaon. Meron ba na ngayong bibi? Yaw? You can use that later, baby. So yun na nga, nagkaroon pa ng tsikahan sa swimming pool na to. Mamaya na po, iyak. Mamaya na po, iyak. Hindi pa nga nabasa yung letter later mo. Ay, may letter! So yun na guys, iniremind ko na siya sa letter na dapat unang niyang Oh, binasa. kita niyo ba yan? Kita niyo ba yan? Wala. Fake. Fake talaga siya. So ito na guys, continue tayo nag-unbox ng para kay Tina. Ito yung address mo. Sige, address na yan. Yan yung gas. Malaya ka eh. No! Yan ang pinakaunaan. Sige, gawin na. Gas mo na lang yan. Basahin mo. So ito na guys, kung kanina 3 minutes, grabe ang inabot nito. Tina for the future! Ano naman ito? Inuulit ko, tawang-tawa talaga ako sa mag-inang. Oo, na-sound card. Hala, thank you po. Hala, grabe. Wala, be. Ayun mo. Ito na nga guys, sabi nga, only hands. Bakit nagkagatan itong mag-inang to sa pagbuka? Nanginig ka pa. Ay, wow. Ay, wow.
There's a twist then. The warranty card. Manual. And your favorite color. Oh no! Thank you so much, Miss Rocky. Thank you. Wala. Condenser? This is like ano. I'm happy. Super. You read our letters. Okay. She can do good later. She can sing well eh. There, or letter. Mini mo. Oh, there's a twist. That's the longest birthday greetings I have ever typed from Monkey. Teka, pwede ka sabi ko. So, ayun na nga guys, speed up na natin to kasi mala teleserye ang birthday greetings namin ni Monkey para sa napaka-espesyal na babaeng ito dito sa Tigaon. Ayan, kaya tingnan nyo na lang yung nakapost na video ko, okay? We will work on the dentist appointment. Thank you. Happy birthday to you. Happy